What's up guys? So for today's vlog, magpapapalit tayo ng brake pads dito sa ating kotse. Let's go! Yo, what's up guys? Let's go! So time check, it's 8:03. So mga 8:10 nandun na tayo. So samahan niyo ako for today's vlog. Nawala na naman tayo. Nawala na naman yung script ko. Ayun, papapalitan natin yung brake pads na itong kotse. Na-acquire namin to 2021, it's 2025. So, panahon na. Meron ng 52,000 mileage to. So, time to change the brake pads. Let's go. See you there, guys. Bye! Alright, guys. So, waiting game tayo ngayon dito. Sabi sa akin, mga 2 hours daw. But I doubt. Yeah. So, siguro mga 2 hours na. Let's go! Pero, man, for the meantime, let's go! Guys, so, time check. 8:18. So, nakausap ko na yung mekaniko or yung boss nila. Roughly, pag dito pala, kasi nag-canvas ako sa sa malapit sa amin, sa Sherman Way. Ang offer sa akin is 890 ata, yeah. 890 para sa apat na brake. Brake master din yun. Ngayon, naghanap ako ng ibang brake master. Naalala ko, pinagawa ko pala yung sayon ko dito sa may Reseda. So, mas mura siya ng 200, 600 something. So, malalaman natin mamaya. Ayun. Kung magkano yung final payment. Pero roughly, yun daw yung estimate. Shave na daw yung rotor. So, that's a good deal already. Alright, update ko kayo guys later, okay? Dito yan sa brake master. Let's go. Good morning. There we go. So, it records everything. Bye, quick update. Ayan yung kotse. Ginagawa na. Boom, boom. Alright, time check. 9:09. Labas muna tayo. Lakad-lakad muna tayo dito. Ayun, guys. So, yun na nga. Hindi ko lang kung to Reseda ata ito. Ayan, guys. Time check. 9:09. So, ilakad-lakad muna tayo dito. Alright. Lamig ka. Lamig kayo na. Nakapanahon na ng sweater. Oy, sarado pa yung dito pala kami kumakain na malapit lang pala to sana Pine Tree. Oo guys, malapit lang sa Pine Tree. Yun ay 7-Eleven. Yan, Korean barbecue. Let's go. Diyan kami kumakain ng Korean barbecue, guys. Pine Tree Korean Barbecue Restaurant. Ito nga yan. Balik na tayo dun. Ayaw ko na maglalakad. Ayan. Mamaya-maya na lang, guys. Brake master. Diyan tayo nagpagawa ng brake. Diyan ko rin pinagawa yung sayon ko na puti. Mura na, kalidad pa. Ako nandito kayo sa California, sa Valley. Guys, dito yan. Brake master. Ayun yung phone number nila. 818-341-1777. Guys, let's go. Alright guys, see you later. Boom! Guys, time check. 10 o'clock, sakto. Tapos na yung labor. Let's go. Bibili na lang tayo ng may pinapabili mga bata. Chichirya na naman. Puro na lang chichirya. Yun lang, chichirya lang. Let's go.
Guys, tapos na guys. Talaga sa daming tao sa seafood. Pag Sabado talaga, ang dami. Okay guys, tapos na. Saglit lang to na vlog na to. Sana nagustuhan nyo. Yun lang. Paano lang sana magpapabayad ng brake pads. Let's go! Tapos, sa susunod siguro, may next vlog tayo upload. I-upload ko na to siguro ngayon din. Let's go! Saturday ngayon. I think that's it. Kung nag-enjoy ka sa vlog na to, pa-like naman at subscribe. Share mo na, ring mo na rin yung notification bell. Let's go! Share na rin yung notification bell. Eh, di wow. Ganun talaga guys. Okay. See you guys later in a bit. Let's go!